Kayam, welcome back to my channel. Narito naman po tayo para sa araw na ito. Ito ang aking recipe para ngayong araw. Meron tayong ingredients na asukal, isang dahon ng saging. Meron din tayong alangan na nyog or buko. Meron din tayong giniling na bigas. Ang gamit ko dito sa giniling na bigas, 1 kilo. Ito na ang gagamit tayo ng mixing bowl at ihahalo na natin yung gagawin nating balisongsong na tinatawag. Kikita nyo naman na pagkatapos natin tong mahalo lahat ng mga ingredients, babalutin na naman natin to dito sa ating dahon ng saging. So ganito lang mga kayam. Ito naman yung ginawa kong dahon ng saging. Ano ko muna to sa apoy para yung itsura niya hindi siya crunchy yung dahon. Yung itsura niya napakaganda at maganda yung hindi siya mapunit. Kaya dapat ang gawin nyo muna ay ang ipainit nyo muna tong dahon na to sa apoy. So ayan mga kayam, babalot na natin tong. So eto, babalutin na natin sa dahon. Ganito muna ang ating gagawin. Magpo-form muna tayo ng patriangle sa dahon. Tapos gagamit tayo ng kutsara at ilalagay natin to sa dahon. So ayan, sobrang smooth. Balutin ang ating balisongsong. Ayan mga kayam, ang ganda ng itsura niya, green na green. Tapos after nyan mga kayam, nabalot na natin, ilulutuin na natin na itong balisongsong. So eto, lalagay na natin ng dahon ng saging para hindi siya masunog sa ilalim. Ayan, ganyan lang mga kayam, ipaisa-isa natin ilalagay ito para sa pagluto na ng ating kakanin. Kailangan nating i-form to para mas maluto siya ng maigi.
ready for cooking na tayo. So tara, samahan niyo ako mga kayam sa ating pagluluto. Kayam, titingnan natin kung luto na ang ating balisongsong. Ayan, yan yung itsura ng luto ng mga kayam. Kitang-kita na wala ng puting-puti at talagang lutong-luto na ang itsura niya sa loob. So ayan, titikman na natin to. Harap mga kayam. Sobrang fluffy ng itsura niya. Don't forget to subscribe my channel at Ramyam's Kitchen. Then for my Facebook page at Ramyam Food Vlog. Then for my Instagram, just follow at Ramyami. So thank you for watching mga kayam.